bakit ang bilis kong magpalit ng kadena. Tignan nyo naman po kung ano yung odometer na natatakbo sa loob ng 1 year maybe. 49,436 kilometers. Oh yeah. Alright mga George, ngayon ay magpapalit tayo ng sprocket sa kadena. Dahil itong sprocket natin ay anong natin. Oh, gimana kami? Simula. Gimana? Ay. Tama na mulo. Tama na. Ang mulo. Gimana? 14 tip.
Alright mga George, tapos ko nang ikabit yung chain and sprocket set. Marahil kayo nagtataka kung bakit ang bilis kong magpalit ng kadena. Tignan nyo naman po kung ano yung odometer na natatakbo sa loob ng 1 year maybe. 49,436 kilometers. Oh yeah.